Ang kwentong ito ay hangos sa tunay na buhay. Karanasan ito ng mag-amang si Rodel at Miguel. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Aurora. Sa isang bayan ng Aurora, sumiklab ang kaguluhan sa gitna ng isang mainit na laban ng mga manok. Dali-daling hinablot ni Miguel ang kanyang pinakamahusay na panabong. Ang balahibong ginto nitong si Malaya. Mula naman sa hawla, mabilis siyang nagpalinga-linga. Hinahanap ang kanyang amang si Rodel sa gitna ng nagkakagulong mga tao. Nang makita niya ang pamilyar na figura nito, bahagya naman siyang sumenyas. Nagpapahiwatig na dapat na silang umalis. Nagmamadali naman silang lumabas ng sabungan. Umaasang maiiwasan ang anumang gulo. Ngunit sa kanilang paglabas, sumalubong sa kanila ang mas malalang tanawin. Ilang katao ang nakandusay sa lupa. Ang iba naman ay tinutulungan ng kanilang mga kasamahan. Malinaw na may naganap na saksakan. At ang dating masayang hiyawan ng mga sugarol ay napalitan ng mga daing at bulungan ng takot. Ang bahid ng dugo noon sa lupa ay nagpapatunay sa karasan na kanilang tinakasan. Napailing na lamang ang mag-amang Rodel at Miguel habang tinatahak ang daang pauwi. Ang ingay at tensyon na kanilang iniwan sa may sabungan ay tila humahabol pa rin sa kanilang mga tenga. Bawat yabag nila sa maalikabok na daan ay sinasabayan ng kanilang pag-uusap. Pilit inaalam kung sino na naman kaya ang nagsimula ng kaguluhan. Madalas mangyari ang ganitong insidente sa mga sabungan, lalo na kapag malalaki ang pustahan at umiiral ang init ng ulo. Ngunit sa pagkakataong ito, tila mas malala ang nangyari. Base na rin sa dami ng sugatan na kanilang nakita, inangat ni Miguel si Malaya ang kanyang pinakamamahal na manok na panabong. Ang makintab nitong mga balahibo na may halong ginto at pula ay kumikinang sa sinag ng papalubog na araw. Isang ngiti ng pasasalamat ang sumilay sa kanyang mga labi. Muli na naman silang pinalad. Muli na namang naging matagumpay itong si Malaya sa laban. At muli na naman silang uuwi na may mas makapal na pitaka. Hindi lamang ito ang unang pagkakataon at alam nilang hindi rin ito ang huli. Ngunit ang kanilang tagumpay ay hindi lamang dahil sa likas na galing ni Malaya sa pakikipaglaban. Meron silang lihim na isang sikreto. Mahigpit nilang iniingatan mula sa iba pang mga tao sa buong Aurora. Si Malaya kasi ay hindi lamang isang ordinaryong manok. Siya ay isang biyaya, isang natatanging nilalang na nagmula pa sa kabilang mundo, sa mundo ng mga engkanto. Nagsimula ang lahat, ilang taon na ang nakalipas. Si Rodel, noon ay isang simpleng magsasaka na halos hindi na makapagpakain sa kanyang pamilya. Napadpad sa isang liblib na bahagi ng kanilang bukirin. Habang nagpapahinga naman siya sa ilalim ng isang malaking puno ng balete, isang kakaibang nilalang ang lumitaw sa kanyang harapan. Ito ay isang lalaki. Ang kanyang muka ay napakaamo ngunit ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang mga bituin. Hindi naman siya mukhang ordinaryong tao. Ang kanyang kasuotan ay gawa sa kakaibang tela na tila nagliliwanag sa dilim. At ang kanyang buhok ay puti na parang niebe, ngunit may bahid ng kulay pilak. Nagpakilala naman ang lalaki bilang isang engkanto na nagbabantay sa kanilang lugar. Sinabi pa nito na nakita raw niya ang kasipagan at kabutihan ng puso ni Rodel at nais nitong bigyan siya ng isang regalong bilang pasasalamat. Inabot nito kay Rodel ang isang itlog na may kakaibang kulay. Hindi puti,
hindi rin naman kayo manggi, kundi isang pinaghalong kulay ng langit sa bukang liwayway at dapit hapon. Sinabi ng engkanto na yon na sa oras na mapisa ang itlog, lalabas ang isang manok na magdadala ng swerte at kasaganahan sa kanyang buhay. Ngunit binilinan din siya nito na ingatan itong mabuti at huwag ipagsasabi kanino man na ang tunay nitong pinagmulan ay mula sa kanilang lahi. Nang umuwi naman itong si Rodel, hindi niya alam kung paniniwalaan ba niya ang kanyang naranasan. Ngunit nang mapisa ang itlog at lumabas ang sisiw na pinangalanan ni Rodel na si Malaya, ang kanyang mga pagdududa ay napawi. Hindi lamang maganda ang pangangatawan ni Malaya, kundi meron din itong kakaibang karisma na humahanga sa lahat ng nakakakita sa kanya. Sa unang laban pa lamang nito, agad naman itong nagpakita ng kahanga-hangang bilis at lakas na tinalo ang mas matatanda at mas sanay na mga manok. Mula noon, tila bumaliktad ang kanilang kapalaran. Ang dating hirap na buhay ay napalitan ng kasaganahan. Ang kanilang maliit na sakahan ay umunlad at ang kanilang bahay ay naging mas matibay at mas maganda. Ang perang kanilang kinikita sa mga panalo ni Malaya ay nakatulong sa kanila na matustusan ang pag-aaral ni Miguel at matugunan ang iba pa nilang pangangailangan. Ngunit ang kanilang lihim ay hindi lamang isang simpleng kwento ng swerte. Meron itong kaakibat na responsibilidad at pangamba. Alam nilang ang pinagmulan ni Malaya ay isang bagay na hindi mauunawaan ng pangkaraniwang tao. Kung mahuhulog ito sa maling mga kamay, maaaring gamitin ito sa masama o kaya ay mawala na lamang ang kanilang biyaya. Kaya naman, nanatili silang tahimik. Pinoprotektahan ang kanilang sikreto na parang pinoprotektahan nila ang kanilang sariling buhay. Habang papalapit sila noon sa kanilang bahay, tanaw na nila ang mainit na ilaw na nagmumula naman sa kanilang bintana. Malamang ay naghihintay na ang kanilang asawa at ina ni Rodel na si Rosa. Si Rosa ay isang mapagmahal na may bahay na walang ibang hiniling kundi ang mapabuti ang kanyang pamilya. Alam niyang merong kakaiba kay Malaya, ngunit hindi niya kailanman tinanong ang kanyang mister kung saan ito nagmula. Sapat na sa kanya na nakikita niyang masaya at mapalad ang kanyang mag-ama dahil sa manok na ito. Pagpasok naman nila sa bahay, sinalubong sila ng mainit na yakap ni Rosa. Ayos lang ba kayo? Nabalitaan ko ang nangyari sa sabungan. Pag-aalalang tanong naman dito ni Rosa. Medyo magulo, pero ayos lang naman kami, Rosa. Tugon naman dito ni Rodel. At saka nanalo na naman si Malaya, inay. Ngumiti naman dito si Miguel at ipinakita ang hawak na pera. Mabuti naman, talagang mapalad ang manok na iyan. Dito napangiti rin itong si Rosa. Matapos naman ang kanilang hapunan, hindi nila maiwasang pag-usapan ang kanilang lihim. Itay, hindi po kaya dumating ang araw na malaman ng iba ang tungkol kay Malaya? Kunot noong tanong naman dito ni Miguel sa kanyang ama. Yan ang aking pinakatatakot, anak. Kaya naman kailangan natin maging maingat. Huwag nating ipagmamayabang si Malaya. Huwag nating hayaang mahalata ng iba ang kanyang kakaibang katangian. Pero itay, paano po kung may makakita sa atin na nakikipag-usap tayo sa kanya? Muling tanong dito ni Miguel. May pagkakataon na kasi na tila sumasagot itong si Malaya sa kanilang mga sinasabi sa pamamagitan ng kakaibang mga tunog at paggalaw. Miguel, anak, kaya kailangan natin mas maging maingat. Sabihin na lamang natin na kinakausap natin siya dahil mahal natin siya. Walang masama roon. Turan pa dito ni Rodel.
Alam nilang hindi ito perpektong paliwanag. Ngunit ito ang tanging paraan na naisip nila upang maprotektahan ang kanilang lihim. Ang katotohanan ay hindi lamang isang ordinaryong manok itong si Malaya. Bukod kasi sa kanyang pambihirang lakas at talino sa may sabungan, meron din itong kakaibang koneksyon sa kanilang mag-ama. Tila nauunawaan nito ang kanilang mga sinasabi at kung minsan ay tila nakikiramay pa ito sa kanilang mga nararamdaman. May mga pagkakataon pa nga na kapag malungkot itong si Miguel, didikit si Malaya sa kanya at kukutok-kutok na parang nag-aalala. At kapag masaya naman itong si Rodel, matapos ang isang matagumpay na laban, tila nakikigalak din itong si Malaya sa pamamagitan ng masiglang pagtilaok. Ang kakaibang koneksyon na ito ang mas lalong nagpatibay sa kanilang paniniwala na si Malaya ay tunay na isang biyaya mula sa kabilang mundo. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Patuloy ang pagbibigay ni Malaya ng swerte at kasaganahan sa mag-anak. Ang kanilang buhay ay naging mas komportable, ngunit hindi sila nagpabaya. Nanatili silang mapagkumbaba at matulungin sa kanilang mga kapitbahay. Alam nila na ang kanilang swerte ay isang regalo at nararapat lamang na gamitin ito sa mabuting paraan. Gayunpaman, hindi nawawala ang kanilang pangamba. Sa bawat laban ni Malaya, hindi lamang ang kanilang pera ang nakataya, kundi pati na rin ang kanilang lihim. Sa bawat tagumpay, mas maraming mata ang nakatutok kay Malaya. Mas maraming bulungan ang naririnig nila tungkol sa kakaiba na galing ng kanilang manok. Isang araw, matapos ang isa na namang matagumpay na laban, isang lalaki naman ang lumapit kay Rodel. Ito ay isang mayamang negosyante mula pa sa karatig bayan, nakilala sa kanyang hilig sa sabong at sa pagkakaroon ng pinakamahusay na manok. Senyor Rodel, ang inyong manok ay tunay na kahanga-hanga. Hindi pa ako kailanman nakakita ng ganitong kalupit lumaban. Wika naman dito ng negosyante na may nakakalokong ngiti sa kanyang mga labi. Tumango na lamang itong si Rodel. Pinipilit ang kanyang sarili na maging kalmado. Nais ko sanang bilhin ang manok na iyan. Magbabayad ako kahit magkano. Alok naman dito ng negosyante. Dito kinabahan itong si Rodel. Alam niyang hindi niya maaaring ipagbili itong si Malaya. Hindi lamang ito isang manok para sa kanila. Ito ay bahagi na ng kanilang pamilya. Isang simbolo ng kanilang swerte at ang koneksyon nila sa kabilang mundo. Pasensya na po, Senyor Fernando. Pero hindi po namin pinagbibili si Malaya. Magalang na pagtanggi naman dito ni Rodel. Kumunot ang noo ng negosyante. Hindi nito nagustuhan ang kanyang sagot. Mayabang itong tumalikod ngunit bago naman ito umalis, nagbitiw ito ng isang banta. Mag-ingat kayo, Senyor Rodel. Balang araw, mapapasa akin din ang manok na iyan. Ang bantang iyon ng negosyante ay nagdulot ng matinding pag-aalala sa mag-ama. Alam nilang ang lalaking yun ay makapangyarihan at maaaring gumawa ng anumang paraan upang makuha ang gusto niya. Kailangan nilang maging mas maingat kaysa kailanman. Sa mga sumunod na araw, mas naging mapagmatyag ang dalawa. Hindi na sila basta-basta nagtitiwala sa kahit sino. Mas madalas silang nag-uusap ni Miguel tungkol naman sa kanilang lihim at kung papaano nila ito mapoprotektahan. Itay, hindi kaya dapat na lamang nating itago si Malaya? Huwag na po kaya tayong sumali sa mga sabong. Wika naman dito ni Miguel isang gabi. Napaisip naman itong si Rodel. Alam niyang may punto ang kanyang anak. Ang pagsasabong ang nagbibigay sa kanila ng kabuhayan, ngunit ito rin ang naglalagay sa panganib sa kanilang lihim.
Mahirap iyan, anak. Ang pera na kinikita natin kay Malaya ang tumutustos sa ating pangangailangan. At saka si Malaya ay likas naman dirigma. Tila nasisiyan siya sa pakikipaglaban. Ngunit paano po kung mahuli tayo? Paano kung malaman nila ang tungkol sa kanyang pinagmulan? Miguel, anak, kailangan nating magtiwala sa ating sarili at kay Malaya. Hanggat pinoprotektahan natin ang ating lihim at hindi tayo nagpapabaya, walang masamang mangyayari. Muling turan pa dito ni Rodel. Ngunit sa kanilang mga puso, alam nilang hindi sila maaaring magpakasiguro. Ang mundo ng mga tao at ang mundo ng mga engkanto ay tila magkaiba. At ang pagtatagpo ng dalawang ito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang mga pangyayari. Isang gabi noon, habang natutulog ang buong bayan ng Aurora, isang kakaibang liwanag ang bumalot sa kanilang tahanan. Nagising naman dito ang mag-ama sa isang mahinang kaluskos. Paglabas nila ng kanilang kwarto, nakita nila ang isang figura na nakatayo sa gitna ng kanilang sala. Ito ay isang lalaki. Matipuno at mabait ang muka at ang kanyang kasuotan ay tila gawa sa dahon at bulaklak. Huwag kayong matakot. Ako si Eloy, ang engkantong nagbigay sa inyo kay Malaya. Wika naman dito ng lalaking yon sa isang malambing na tinig. Nagulat ang mag-ama. Hindi nila inaasahan na muli nilang makita ang engkanto. Napansin ko ang panganib na inyong kinakaharap. Ang lalaking negosyante ay may masamang balak kay Malaya. Nais niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan para sa kanyang sariling kasakiman. Patuloy na wika pa rito ng engkanto. Anong gagawin namin? Si Fernando ba ang tinutukoy mo na magiging banta sa aming buhay? Pag-aalalang tanong naman dito ni Miguel. Kailangan ninyong lumayo, Miguel. Hindi naligtas si Malaya dito sa mundo ng mga tao. Kailangan niyang bumalik sa kanyang pinagmulan, sa mundo ng mga engkanto. Sagot naman dito ni Eloy. Dito labis na nalungkot ang mag-ama sa kanilang narinig. Alam nilang tama ang engkantong yon para sa kaligtasan ni Malaya at para na rin sa kanilang sariling kaligtasan. Kailangan nilang gawin ang nararapat. Kailan naman siya ibabalik? Tanong naman dito ni Rodel. Sa lalong madaling panahon, Rodel. May isang portal na magbubukas sa kabilang dulo ng inyong bukirin sa loob ng 3 araw. Doon ninyo siya dalhin. Sagot naman dito ng engkanto. Binigyan sila nito ng isang maliit na balahibo na galing kay Malaya. Ito ang magsisilbing susi sa portal. Pagkatapos nito, biglang nawala ang engkanto na parang bula. Naiwan ang mag-ama na puno ng malungkot at pangamba. Alam nilang malapit na ang araw ng kanilang paghihiwalay kay Malaya. Ang manok na nagdala ng swerte at saya sa kanilang buhay. Sa loob ng 3 araw, pinagsamantalahan nila ang bawat sandali na kasama itong si Malaya. Kinarga nila ito, kinausap at pinasalamatan sa lahat ng biyayang ibinigay nito sa kanila. Alam nilang hindi nila kailanman makakalimutan ang manok na ito na nagmula pa sa mundo ng mga engkanto. Sa takdang araw, dala-dala si Malaya. Tinungo ng mag-ama ang kabilang dulo ng kanilang bukirin. Doon, sa ilalim ng malaking puno ng balete, kung saan unang nagpakita ang engkanto kay Rodel. Nakita nila ang isang kumikinang na portal. Ito ay tila isang pinto na gawa sa purong liwanag na nagliliwanag sa buong dilim ng gabi. Huling beses nilang hinaplos ang makintab na balahibo ni Malaya. Dito lumuluhang nagpaalam si Miguel sa kaibigan. Bumalik sa alaala niya ang mga panahong bago pa lang sa kanila itong si Malaya.
Buong puso naman na nagpasalamat itong si Rodel sa ibinigay na buhay sa kanila ni Malaya. Ang dating isang kahig isang tuka ay naging isang mapera sa bayan. Dahan-dahan nilang inilagay si Malaya sa harap ng portal. Bago naman ito pumasok, lumingon pa ito sa kanila, tila nagpapaalam. Pagkatapos, tumalon ito sa loob ng liwanag at dito biglang nawala ang portal. Naiwan ang mag-ama na nakatayo sa ilalim ng puno ng balete. Puno ng lungkot ngunit merong ding kapayapaan sa kanilang mga puso. Alam nilang ginawa nila ang nararapat. Ipinabalik nila si Malaya sa kanyang tunay na tahanan, kung saan doon ay mas ligtas ito. Mula naman noon, bumalik sa normal na buhay ng mag-anak. Wala na si Malaya na magbibigay sa kanila ng panalo sa sabungan. Ngunit ang kasaganahan na kanilang natamo ay sapat na upang sila ay mabuhay ng matiwasay. Ang pinakamahalagang aral na natutunan nila ay ang tunay na biyaya ay hindi lamang isang materyal na bagay, kundi ang pagmamahalan at proteksyon sa isa't isa. Kahit na ito ay nangangahulugan ng pagpapaalam sa kanilang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Sa bawat paglubog ng araw, hindi nila makakalimutang balikan ang alaala ng manok na nagmula pa sa mundo ng mga engkanto, ang kanilang minahal. Ang pagkawala ni Malaya ay nag-iwan ng malaking puwang sa buhay ng mag-amang Rodel at Miguel. Bagamat nanatili ang kasaganahan na kanilang natamo, hindi naman may kakaila ang lungkot at pangungulila sa kanilang tahanan. Gayunpaman, ang praktikal na si Rosa ang unang nag-isip na dapat nilang gamitin ang kanilang natitirang kapital sa bagong pamamaraan. Rodel, Miguel, hindi maaaring habang buhay na lamang tayong aasa sa ating naipon. Dapat nating itayo ang ating sariling negosyo. Sa ganitong paraan, masisiguro natin ang ating kinabukasan. Sabi naman dito ni Rosa isang gabi habang sila ay naghahapunan. Sumang-ayon naman dito ang mag-ama sa ideya ni Rosa. Si Rodel, bagamat sanay sa bukid ay handang matuto ng bagong hanap buhay. Si Miguel naman, na masigasig at maraming ideya, ay sabik na subukan ang kanyang kakayahan sa pagnenegosyo. Agad naman silang nagplano. Napagkasunduan nila na magtayo ng isang maliit na tindahan sa palengke. Alam ni Rosa ang maraming supplier ng iba't ibang produkto mula sa mga sariwang gulay at prutas hanggang sa mga pangunahing pangangailangan sa bahay. Si Miguel naman ay mahusay sa pakikipag-usap sa mga tao. Kaya siya ang naisip nilang haharap sa lahat ng mga mamimili. Si Rodel sa kanyang pagiging matulungin ang siyang magiging tagapamahala ng kanilang imbentaryo at mag-aasikaso sa iba pang lohistikal na pangangailangan. Makalipas ang ilang araw, maagang gumising ang mag-ama. Sabik silang hanapin ang pinakamagandang pwesto sa palengke para naman sa kanilang itatayong tindahan. Naglakad sila sa gitna ng mataong palengke. Sinusuri ang bawat bakanting espasyo. May ilang pwesto na mukhang pwede ngunit kailangan nilang timbangin ang presyo ng upa, ang laki ng lugar at ang dami ng dumadaan na mga tao. Habang abala nun ang mag-ama, sa paghahanap si Rosa naman ay naiwan sa bahay upang asikasuhin ang iba pang mga gawain. Naglilinis siya ng bahay at naghahanda ng kanilang pananghalian. Ang katahimikan ng kanilang tahanan ay ibang-iba na kumpara noong naroroon pa itong si Malaya. Wala na ang masiglang tilaok nito tuwing umaga. Wala na rin ang kakaibang presensya nito na tila nagbibigay ng proteksyon sa kanilang pamilya.
Nang papalapit na ang gabi, hindi pa rin nakakauwi ang mag-ama. Nag-aalala na itong si Rosa. Hindi naman sila pangkaraniwang nagtatagal ng ganito sa labas. Habang naghihintay, hindi niya namang maiwasang makaramdam ng kakaibang kabalisa. Ang hangin sa labas ay tila bumigat at ang mga anino sa loob ng kanilang bahay ay tila humahaba at bumubuhay. Meron siyang hindi may paliwanag na pakiramdam na may hindi magandang mangyayari. Biglang may isang malakas na katok ang pumukaw sa kanyang atensyon. Dito kinabahan si Rosa. Hindi pang karaniwan na may kumakatok sa kanilang bahay ng ganitong oras. Dahan-dahan naman siyang lumapit sa pinto at sumilip sa butas. Ngunit walang tao sa labas. Naguguluhan na siya. Siguro ay imahinasyon niya lamang iyon. Ngunit ilang sandali pa lamang ang nakakalipas, muli siyang nakarinig ng kaluskos. Hindi na sa labas ng pinto, kundi sa loob mismo ng kanilang bahay. Nanlaki naman ang kanyang mga mata sa labis na takot. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Mabilis siyang umatras at nagtago sa likod ng kanilang lumang tukador. Nanginginig ang kanyang buong katawan. Mula naman sa dilim ng kanilang sala, isang nakakakilabot na nilalang ang lumitaw. Hindi ito mukhang tao. Hindi rin naman hayop na kanyang nakita. Ito ay may mahaba at payat na mga sanga bilang kamay. At ang kanyang mga mata ay kumikislap ng kulay pula. Ang kanyang katawan ay balot ng tila, mga baging at dahon, at meron itong kakaibang amoy. Isang pinaghalong amoy ng nabubulok na lupa at matamis na bulaklak. Hindi naman makagalaw itong si Rosa sa kanyang pinagtataguan. Nakita niya kung papaano dahang-dahang gumalaw ang nilalang sa loob ng kanilang bahay. Tila may hinahanap. Ang kanyang mahabang kuko ay kumakalampag sa sahig habang ito ay naglalakad. Biglang tila naramdaman ng nilalang ang kanyang presensya. Ang pulang mga mata nito ay bumaling sa direksyon ng tukador kung saan siya nagtatago. Isang nakakatakot na ngisi ang lumabas sa kanyang bibig na nagpapakita ng matutulis na mga ngipin. Bago pa makapag-isip itong si Rosa ng kanyang gagawin, mabilis na lumapit ang nilalang sa tukador at dito hinila. Bumagsak naman si Rosa sa sahig. Napaharap sa nakakatakot na nilalang na yun. Sumigaw siya ng takot, ngunit walang lumabas na boses sa kanyang lalamunan. Ang nilalang ay mabilis na yumuko at hinawakan siya sa kanyang braso gamit ang kanyang mahabang kamay. Ang kanyang mga kuko naman ay tumutusok sa kanyang balat. Sinubukan niyang magpumiglas ngunit mas malakas ang nilalang. Binuhat siya nito na parang isang manika at mabilis na tumalon palabas ng bintana. Dito nawalan ng malay itong si Rosa habang siya ay tinatangay ng nakakatakot na nilalang sa madilim na gabi. Samantala, ang mag-amang Rodel at Miguel ay pagod ngunit masaya nang makauwi ito sa bahay. Nakahanap sila ng isang magandang pwesto sa palengke na sa tingin nila ay perpekto para sa kanilang tindahan. Sabik ang mag-amang ibalita ito kay Rosa. Ngunit pagdating nila sa bahay, bumungad sa kanila ang isang nakakatakot na katahimikan. Bukas ang kanilang pinto at ang ilaw sa loob ay nakabukas. Dito nagkatinginan ang mag-ama. May kakaiba silang nararamdaman. Mabilis naman silang pumasok sa loob ng bahay at nagsimulang maghanap. Panay-tawag sila kay Rosa ngunit walang sumasagot. Nahalughog na nila ang buong bahay ngunit
Wala talaga ang ina ni Miguel. Napansin ni Rodel ang bumagsak na tukador sa kanilang sala. Lumapit naman siya dito at nakita ang mga bakas ng mahabang kuko sa buong kahoy. Dito nanlaki ang kanyang mga mata sa labis na takot. Miguel anak, may ibang nilalang na pumasok dito. Wika naman dito ni Rodel na tila nanginginig ang boses. Napatingin si Miguel sa kanyang ama. Naguguluhan. Itinuro ni Rodel ang bukas na bintana. Lumapit naman dito si Miguel sa bintana at nakita niya ang mga bakas ng kakaibang mga yapak sa labas ng kanilang bahay. Hindi ito yapak ng tao o anumang hayop na kanilang kilala. Ito ay mahaba at kalat-kalat na tila nagmula sa isang nilalang na may kakaibang hugis ng paa. Nanlaki naman ang mata ni Miguel dahil ayon sa mga bakas, isang nilalang ng dilim ang posibleng kumuha sa kanyang ina at hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Biglang naalala ni Rodel ang mga kwento ng matatanda sa kanilang bayan tungkol sa mga kakaibang nilalang na naninirahan sa liblib na bahagi ng kanilang lugar. Mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata, ngunit kung minsan ay nagpapakita at nagdudulot ito ng kaguluhan. Ang engkanto, sabi niya na hindi naligtas si Malaya dito. Ngunit hindi niya sinabi na pati tayo ay mapapahamak. Bulong dito ni Rodel sa kanyang sarili. Ang takot ay bumalot sa puso ng mag-ama. Hindi nila alam kung sino o ano ang kumuha kay Rosa. Ang tanging alam nila ay kailangan nila siyang hanapin. Kailangan po nating kumilos si Tay. Hindi natin maaaring pabayaan si Nanay. Sabi naman dito ni Miguel na puno ng determinasyon. Tama ka anak. Maghanap tayo. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin siya nakikita. Agad naman silang lumabas ng bahay. Sinusundan ang kakaibang mga yapak sa lupa. Tanging panlaban ni Miguel ay ang itak at ang isang mahabang baril na nasa kanyang ama. Hindi sila magdadalawang isip na makipaglaban sa nilalang na dumukot sa kanilang ilaw ng tahanan. Ang gabi ay madilim at tahimik, ngunit ang kanilang mga puso ay puno ng pangamba at pag-asa. Hindi nila alam kung ano ang kanilang haharapin. Ngunit handa silang gawin ang lahat para mailigtas itong si Rosa. Habang sila'y naglalakad sa dilim, hindi nila maiwasang maalala si Malaya. Kung naroon lamang sana ang kanilang manok na nagmula sa mundo ng mga engkanto, marahil ay hindi mangyayari ang lahat ng ito. Marahil ay naramdaman nito ang panganib at prinotektahan ang kanilang pamilya. Ngunit wala na si Malaya. Sila na lamang dalawa ang natitira at kailangan nilang harapin ang hindi maipaliwanag na panganib na ito. Ang kanilang pagmamahal kay Rosa ang nagbibigay sa kanila ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng takot at kawalan ng katiyakan. Hindi sila susuko hanggat hindi nila nababawi ang kanilang mahal na asawa at ina. Ang kanilang bagong laban ay magsisimula pa lamang at ito ay mas nakakatakot kesa anumang laban ng manok na kanilang nakita. Ang kalaban nila ngayon ay hindi isang ordinaryong nilalang, kundi isang nakakakilabot na misteryo mula sa dilim. Lumipas ang mga oras at ang hating gabi ay tuluyan ng dumating. Ang mag-amang Rodel at Miguel ay patuloy sa kanilang walang humpay na paghahanap. Sinuyod nila ang bawat sulok ng kanilang bakuran, ang mga karatig na kakawiyan at maging mga liblib na daan na kanilang nalalaman. Ngunit ang kakaibang mga yapak na kanilang sinusundan ay tila biglang naglaho, na para bang tinakpan ng hangin ang kanilang daan. Walang kahit anong bakas na maaaring magturo sa kanila
kung saan dinala si Rosa. Inabot na sila noon ng 2:00 ng madaling araw. Ang kanilang mga katawan ay pagod at nanghihina na, at ang kanilang mga puso ay bumibigat sa kawalan ng pag-asa. Napaupo na lamang ang mag-ama sa malaking ugat ng isang matandang puno sa gilid ng kanilang bukid. Ang malamig na hamog ng gabi ay dumadampi sa kanilang mga balat. Ngunit hindi nito kayang pawiin ang init ng kanilang pag-aalala. Sa gitna ng kanilang panlulumok, isang ideya naman ang sumagi sa isip ni Rodel. Ang engkanto. Ang engkantong nagbigay sa kanila kay Malaya. Marahil kung pupuntahan niya ang lugar kung saan niya unang nakita ang mahiwagang nilalang na yon, maaring muli itong magpakita at tumulong sa kanila. Miguel anak, doon tayo pumunta sa dulo ng ating bukid. Baka sakaling makita natin muli ang engkanto. Wika naman dito ni Rodel na may bahid ng pag-asa sa kanyang boses. Tumango naman dito si Miguel. Bagamat hindi siya ganoong umaasa, ngunit wala silang ibang maisip na maaaring gawin. Naglakad silang muli sa dilim, patungo sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Ngunit nang makarating sila sa ilalim ng malaking puno ng balete, walang engkantong nagpakita. Ang tanging bumungad sa kanila ay ang katahimikan ng gabi at ang malalim na dilim ng paligid. Paulit-ulit na tinawag ni Rodel ang engkanto, subalit walang sagot. Ang kanilang huling pag-asa ay tila tuluyan ang nawala. Nanlumo naman ang mag-ama. Bumalik sila sa kanilang bahay na walang anumang magandang balita. Ang pagod at kawalan ng pag-asa ay mas lalong bumigat sa kanilang mga puso. Hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. Kinabukasan habang sila ay nakaupo sa kanilang sala, tahimik at balisa. Isang malakas na katok ang pumukaw sa kanilang atensyon. Nagkatinginan ang mag-ama. Sino kaya ang maaaring bumisita sa kanila sa ganitong sitwasyon? Dito binuksan ni Rodel ang pinto at bumungad sa kanila ang isang pamilyar na muka. Si Fernando, ang mayamang negosyante na gustong bumili kay Malaya. Meron itong kakaibang ngiti sa kanyang mga labi. Isang ngiti na tila nagtatagumpay at nang uuyam. Magandang araw sa inyo, Rodel at Miguel. Mukhang hindi maganda ang inyong kalagayan. Wika naman dito ni Fernando na tila nanunuya ang tono sa kanyang boses. Hindi naman sumagot ang mag-ama. Tinitigan lamang nila si Fernando at bahagyang paghihinala. Alam niyo ba kung bakit ako narito? Pagpapatuloy pa dito ni Fernando na hindi pa rin nawawala ang kanyang mapanuyang ngiti. Dito umiling naman ang mag-ama at muling nagsalita itong si Fernando. Ako lang naman ang nagpadukot sa inyong mahal na Rosa. Matapos sabihin iyon ni Fernando, ay dito nanlaki ang mata ng mag-ama sa gulat at galit. Sa dami ng nais sabihin ni Miguel, ay walang lumalabas sa kanyang dibdib, kundi ang poot at bigat ng kanyang damdamin. Oo, ako nga. Hindi niyo ako pinagbigyan noon sa aking kahilingan. Ngayon, kayo ang magbibigay sa akin ng aking gusto. Turan pa dito ni Fernando. Napakasama mo, Fernando. Ano ang gusto mo? Mariing tanong naman dito ni Rodel. Nakita mo sa kanya na pigil ang kanyang galit. Ano pa nga ba? Walang iba kundi si Malaya, ang inyong kakaibang manok. Iyan ang kapalit ng buhay ng inyong asawa at ina. Muling sagot dito ni Fernando na may diin sa bawat salita. Hindi naman makapaniwala ang mag-ama sa kanilang narinig. Si Fernando pala ang nasa likod ng lahat. Ang kanyang galit dahil hindi niya nakuha si Malaya ay nauwi sa ganitong karumal-dumal na gawain. Wala na sa amin si Malaya. Ibinigay na namin siya sa kanyang pinagmulan.
Sambit naman dito ni Miguel at sinusubukan niyang maging kalmado. Huwag na ninyo akong lokohin na mag-ama. Alam kong hindi nyo basta-basta bibitawan ang isang manok na nagbibigay sa inyo ng ganoong kaswertehan. Kaya itago nyo man siya, mahahanap ko pa rin yon. Hindi ka ba nakikinig, Fernando? Sinabi na naming wala na siya. Sigaw naman dito ni Rodel na hindi na mapigilan ang kanyang galit. Kung ganoon, Rodel, sayang naman ang iyong asawa. Malalaman nyo na lamang ang kanyang kapalaran kapag hindi nyo naibigay sa akin si Malaya. Walang pakundangang wika dito ng negosyante. Isang matinding takot ang bumalot sa mag-ama. Alam nilang seryoso si Fernando sa kanyang banta. Handa itong gawin ang anumang bagay para lamang makuha ang kanyang gusto. Ngunit papaano nila maibibigay ang isang bagay na wala naman sa kanila? Ano ang gusto mong gawin namin? Desperadong tanong naman dito ni Miguel. Hanapin nyo siya. Hanapin nyo si Malaya at ibalik nyo sa akin. Kapag naibigay nyo na siya, ibabalik ko sa inyo si Rosa. Ngunit kung hindi nyo magagawa, kalimutan nyo na siya habang buhay. Ang utos naman dito ni Fernando sa kanya. Pagkatapos sabihin ang mga banta, tumalikod si Fernando at umalis. Iniwan ang mag-amang puno ng takot, galit at kawalan ng pag-asa. Hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. Paano nila hahanapin si Malaya sa mundo ng mga engkanto? At kung hindi nila ito magawa, ano ang mangyayari kay Rosa? Ngunit hindi sila maaaring sumuko. Ang buhay ni Rosa ay nakasalalay sa kanilang mga kamay. Kailangan nilang mag-isip ng paraan. Kailangan nilang gumawa ng isang bagay. Itay, kailangan po natin bumalik sa puno ng balete. Kailangan nating subukang muli na tawagin ang engkanto. Wika naman dito ni Miguel na may matigas na determinasyon sa kanyang boses. Tama ka, anak. Wala tayong ibang pagpipilian. Pagsang-ayon naman dito ni Rodel. Muli naman silang naglakad patungo sa dulo ng kanilang bukid. Ang lugar kung saan ang kanilang buhay ay unang nagbago dahil kay Malaya. Sa ilalim ng matandang puno ng balete, muli nilang tinawag ang engkanto, ang kanilang huling pag-asa. Eloy, engkanto, tulungan mo kami. Sigaw dito ni Rodel sa gitna ng gabi. Ilang sandali pa ang lumipas at tila walang nangyayari. Ngunit hindi sila sumuko. Patuloy silang nakiusap. Ibinubuhos ang kanilang pagmamakaawa sa hangin. Bigla, isang mahinang liwanag ang lumitaw sa kanilang harapan. At mula sa liwanag na yon, lumitaw ang engkanto, si Eloy. Ang kanyang muka ay puno ng pag-aalala. Alam ko ang inyong pinagdaraanan. Nakikita ko ang kasamaan sa puso ng taong iyon na si Fernando. Tulungan mo kami, Eloy. Kinuha niya ang aking asawa at ang kapalit ay si Malaya. Pero wala na siya sa amin. Alam kong bumalik na si Malaya sa aming mundo. Ngunit hindi ako maaaring basta-basta makialam sa mundo ng mga tao. Mayroon kami mga batas na kailangang sundin. Ngunit buhay ang nakataya dito. Hindi namin maaaring pabayaan si nanay. Mayroon akong maaaring gawin, ngunit ito ay may kapalit. Ano man iyan, Eloy, handa kaming gawin kahit ano pa ang magiging kapalit. Kung nais ninyong makabalik sa mundo ng mga engkanto upang hanapin si Malaya, kailangan ninyong iwanan ang inyong mga alaala sa mundong ito. Kapag kayo ay bumalik, hindi na ninyo maaalala ang inyong buhay dito, ang inyong tahanan, ang inyong mga kaibigan. Tanging ang misyon na iligtas si Rosa ang inyong maaalala. Wika naman sa kanya ng engkanto. Isang mabigat na katahimikan ang bumalot sa mag-ama. Ang alok ng engkanto ay isang malaking sakripisyo. Ang paglimot sa kanilang buong buhay ay isang bagay na mahirap tanggapin.
Ngunit ang buhay ni Rosa ay mas mahalaga kesa sa anumang alaala. Nagkatinginan ang mag-ama. Walang salita ang kinakailangan. Alam nila ang kanilang gagawin. Kung iyan ang inyong pasya, pagbibigyan ko kayo. Wika pa ng engkanto. Itinaas ni Eloy ang kanyang kamay at isang kumikinang na portal ang muling lumitaw sa ilalim ng puno ng balete. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ito katulad ng portal na pinasukan ni Malaya. Ito ay mas maliwanag at tila may ibang enerhiya. Ito ang daan patungo sa aming mundo. Dito kayo dadaan. Ngunit tandaan ninyo ang aking babala. Ang aming mundo ay hindi katulad ng inyong mundo. Maraming panganib ang naghihintay doon. Kaya kailangan ninyong maging maingat. Pagpapaliwanag pa dito ng engkanto. Huling beses nilang tiningnan ang kanilang tahanan sa malayo. Alam nilang maaring ito na ang huling pagkakataon na makikita nila ito sa kanilang alaala. Ngunit ang kanilang pagmamahal kay Rosa ang nagtulak sa kanila na magpatuloy. Bago pa man tuluyang lamunin ng kumikinang na portal ang mag-amang Rodel at Miguel, isang mabigat na hiling ang binitawan ni Miguel sa kanya. Hinawakan niya ng mahigpit ang kamay ng kanyang ama. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon at bahagyang pamamaalam. Itay, ako na lamang po ang papasok sa portal. Anak, anong sinasabi mo? Sabay tayong haharap dito. Hindi po pwede, Itay. Kung pareho tayong mawawalan ng alaala, paano natin maililigtas si nanay? Kailangan may isang makaalala sa lahat. Ngunit anak, mapanganib ang gagawin mo. Alam ko po, Itay. Mahirap ito para sa ating dalawa. Pero ito ang tanging paraan. Kailangan may isang makakabalik na buo ang isip na may malinaw na layunin. Mahabang katahimikan ang namayani sa pagitan ng mag-ama. Nababalot ng lungkot ang kanilang mga puso sa ideya ng kanilang paghihiwalay at ang pagkawala ng kanilang mga alaala sa isa't isa. Ngunit ang pangangailangan na iligtas si Rosa ay mas matimbang kesa sa kanilang mga sariling damdamin. Sa uli, bagamat labag sa kanyang kalooban, tumango na lamang itong si Rodel. Mag-ingat ka, anak ko. Gawin mo ang nararapat para sa iyong ina. Mahigpit na niyakap ni Miguel ang kanyang ama. Isang yakap na puno ng pasasalamat at pamamaalam. Pagkatapos, huminga siya ng malalim at humakbang papasok sa kumikinang na portal. Sa kanyang pagpasok, isang maliwanag na liwanag ang bumalot sa kanya. At sa isang iglap, nawala na ito. Naiwan naman si Rodel sa ilalim ng puno ng balete. Ang kanyang puso ay punong-puno ng lungkot at pangamba. Sa kabilang panig ng portal, si Miguel ay napadpad sa mundo ng mga engkanto. Agad niyang naramdaman ang kakaibang enerhiya ng lugar, ang halimuyak ng mga hindi pamilyar na bulaklak at ang tahimik na kalikasan. Ngunit wala siyang panahon para mamangha. Ang tanging nasa isip niya ay ang misyon na iligtas itong si Rosa. Sa kanyang paglalakbay sa kakaibang mundong ito, dumaan si Miguel sa maraming pagsubok. Ang kanyang katawan ay tila nagbago. Ang dating payat na binata ay naging isang matipunong lalaki. Ang kanyang mga kalamnan ay tumigas dahil sa hirap ng kanyang paglalakbay. Ang kanyang mata ay naging mas seryoso, puno ng determinasyon at bahagyang kapaguran. Ang kanyang karanasan sa mundo ng mga engkanto ay humubog naman sa kanya. Ginawa siyang mas matatag at handang harapin ang anumang panganib. Nakasalubong din niya ang iba't ibang uri ng mga nilalang, mula sa mababait na engkanto na tumulong sa kanya sa kanyang paghahanap hanggang sa mga
mapanlinlang na espiritu na sinusubukang iligaw siya. Natuto siyang makipaglaban, gumamit ng mahika ng kalikasan at magtiwala sa kanyang sariling kakayahan. Sa kanyang walang humpay na paghahanap, sa wakas ay natagpuan niya si Malaya sa isang malawak na kapatagan na kumikinang sa kulay ginto. Ang manok ay mas malaki at mas kahanga-hanga kaysa sa kanyang naaalala. Ang kanyang mga balahibo ay nagliliwanag sa araw. Nang makita ni Malaya itong si Miguel, isang mataginting na tilaok ang umalingaw-ngaw sa buong kapatagan. Tila pagkilala at kagalakan. Lumapit naman ito kay Miguel at dumapo sa kanyang balikat. Ang kanilang koneksyon ay muling nabuo sa kabila ng pagkakalayo. Alam ni Miguel na oras na para bumalik kasama itong si Malaya. Muli niyang tinahak ang daan patungo sa portal na magbabalik sa kanya sa mundo ng mga tao. Sa kanyang pagbabalik, ang mundo ay tila pamilyar ngunit may kakaibang pakiramdam ng kawalan. Wala na sa kanyang alaala ang kanyang ama, ang kanilang tahanan o ang kanilang nakaraang buhay. Tanging ang mukha ni Rosa at ang pangangailangan na iligtas siya ang nanatili sa kanyang isipan. Isang nag-iisang layunin na nagtutulak sa kanya. Bitbit si Malaya na ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kakaibang lakas at kumpiyansa. Tinungo ni Miguel ang kinaroroonan ni Fernando. Hindi niya alam kung saan ito naroroon, ngunit ang galit at determinasyon na nag-aalab sa kanyang puso ang nagtulak sa kanya upang hanapin ang taong dumukot sa kanyang ina. Hindi nagtagal, nalaman niya na si Fernando ay nagtatago sa kanyang malaking asyenda sa labas ng bayan. Balita rin na ipinagmamayabang nito ang kanyang pagkakahawak kay Rosa at ang kanyang balak na gamitin si Malaya para sa kanyang sariling kasakiman. Walang alinlangang si Miguel ay pumunta sa hasyenda ni Fernando. Ang kanyang anyo ay ibang-iba na sa ngayon. Isang seryoso at matipunong lalaki na may matalas na tingin at matatag na tindig. Si Malaya naman ay nakadapo sa kanyang balikat, nagbibigay ng isang kakaibang aura ng kapangyarihan. Nang makita ni Fernando si Miguel na may kasamang isang mas malaki at mas kahanga-hangang manok, ang kanyang mapanuyang ngiti ay napalitan ng pagkabigla at bahagyang takot. Hindi ko inaasahan ang inyong pagbabalik at kasama mo pa ang manok na iyan. Wika naman dito ni Fernando. Ang kanyang boses ay nagtataglay ng labis na pagtataka. Hindi naman sumagot itong si Miguel. Ang kanyang mga mata ay nakatuon lamang kay Fernando, puno ng galit at determinasyon. Nasaan si Rosa? Mariing tanong naman dito ni Miguel. Ang kanyang boses ay mababa at puno ng banta. Huwag kang mag-alala, Miguel. Nasa mabuting kamay. Ngunit kung nais mo siyang makitang muli, kailangan mo munang ibigay sa akin ang manok na iyan. Hindi ko ibibigay sa iyo si Malaya. Narito ako upang iligtas si Rosa at pagbabayaran mo ang iyong ginawa. Mariing sagot naman dito ni Miguel. Mga tauhan, hulihin siya. Isang galit na sigaw ang pinakawalan ni Fernando. Ngunit bago pa man makalapit ang mga tauhan ni Fernando, mabilis na kumilos itong si Malaya. Tumalon ito mula sa balikat ni Miguel at humarap sa mga armado. Isang nakakabinging tilaok ang umalingaw-ngaw sa buong asyenda na tila isang utos at babala. Ang bilis at lakas ni Malaya ay hindi maabot ng mga ordinaryong manok. Ang kanyang mga kuko at tuka ay pawang naging sandata at ang kanyang mga balahibo ay tila nagliliyab sa galit. Sa loob lamang ng ilang sandali, ang mga tauhan ni Fernando ay nakahandusay na sa lupa. Takot at mga sugatan. Natakot naman itong si Fernando sa kanyang nakita.
Sinubukan niyang tumakas ngunit mabilis siyang naharang ni Miguel. Ang kanyang seryosong mukha at matalim na tingin ay nagdulot ng matinding takot sa puso ng negosyante. Tapos na ang inyong panlilinlang. Sabihin mo kung nasaan si Rosa. Sabi naman dito ni Miguel. Wala namang nagawa itong si Fernando, kundi ang ituro ang isang lumang bodega sa likod ng asyenda. Dali-daling tinungo ni Miguel ang bodega, kasama si Malaya na lumilipad sa kanyang tabi. Sa loob ng madilim at malikabok na bodega, dito natagpuan ni Miguel si Rosa. Nakagapos ngunit walang galos. Ang kanyang muka ay puno ng pag-aalala, ngunit may bahid ng pag-asa nang makita itong si Miguel. Tinawag niya naman itong anak, pero tila hindi siya narinig nito. Hindi naman sumagot itong si Miguel, bagamat hindi niya maalala ang kanilang nakaraan. Ang mukha ni Rosa ay pamilyar para sa kanya. Isang layunin na matagal niya nang hinahanap. Pagkatapos niyang kalagan si Rosa, humarap sila kay Fernando na nakatayo sa labas ng bodega. Napapaligiran ng kanyang natatakot na mga tauhan. Humingi naman ng tawad si Fernando habang nakaluhod at naliligo ng pawis. Bilang isang mabuting nilalang ay binigyan ni Miguel ng isa pang pagkakataon itong si Fernando. Labis-labis naman ang pasasalamat ng negosyante sa ginawa ni Miguel. Naibalik na ni Miguel si Rosa sa piling ni Rodel, subalit malaki ang pagtataka ni Rosa kung bakit tila hindi siya kilala ni Miguel, dahil tahimik lang ito at hindi sumasagot sa kanyang mga kwento at tanong. Kinausap ni Rodel itong si Rosa ng personal at ipinaliwanag kung bakit nag-iba na ang kanilang anak. Dito na bumuhos ang luha ni Rosa. Isinakripisyo ni Miguel ang alaala upang mailigtas lang ang kanyang ina. Samantala, wala mang alaala si Miguel, ay nanatili muna ito sa bahay kasama itong si Malaya. Si Miguel ngayon ay isa ng mandirigma. Isang mandirigma na walang alaala sa nakaraan. Ang pagbabalik ni Miguel sa kanilang tahanan ay nagdulot ng magkahalong saya at pait. Bagamat ligtas na si Rosa, ang presensya ni Miguel ay tila isang estranghero sa kanyang sariling pamilya at tahanan. Ang dating masayahin at mapagmahal na anak ay naging isang seryoso at tahimik na lalaki. Ang kanyang mga mata ay walang bakas ng mga alaala ng kanilang pinagsamahan. Para kay Rodel, ang kawalan ng alaala ng kanyang anak ay isang malaking dagok. Ang mga tawag niya ng anak ay sinasagot lamang ng isang naguguluhang tingin. Ang mga kwento niya tungkol sa kanilang nakaraan, ang mga masasayang alaala ni Miguel noong bata pa siya, ay tila walang kahulugan nito sa kanyang pandinig. Ganito rin ang naramdaman ni Rosa. Ang pagmamahal ni Miguel sa kanya ay tila bago. Isang pagmamalasakit na hindi nagmumula sa kanilang pinagsamahang kasaysayan. Mahirap naman para sa kanilang dalawa. Natanggapin na ang kanilang anak ay wala ng alaala sa kanila. Sinubukan nilang muling buhayin ang kanilang mga alaala sa pamamagitan ng mga litrato at mga lumang gamit. Ngunit tila walang anumang nagbago sa isipan ni Miguel. Ang tanging mahalaga para sa kanya ay ang kanyang misyon na iligtas itong si Rosa. Isang misyon na matagumpay niya nang nagawa. Sa kabila ng kanilang kalungkutan, sinikap ni Rodel at Rosa na bumuo ng bagong relasyon kay Miguel. Ipinakita nila ang kanilang pagmamahal at suporta. Umaasang sa paglipas ng panahon ay maaaring bumalik ang kanyang mga alaala. Subalit ang kapayapaan na kanilang inaasam ay hindi nagtagal. Ang galit at paghihiganti ni Fernando ay tila hindi pa rin nawawala. Ang pagkatalo nito kay Miguel at ang pagkabigo nitong makuha si Malaya
ay nag-udyok sa kanya na gumawa ng mas mapanganib na plano. Isang gabi nun, habang ang buong bayan ng Aurora ay natutulog, isang nakakakilabot na presensya ang muling bumisita sa kanilang tahanan. Ang malamig na hangin ay pumasok sa mga siwang ng kanilang bahay, kasabay ng kakaibang amoy ng nabubulok na lupa at matamis na bulaklak. Ang amoy ng aswang na dumukot noon kay Rosa. Nagising naman itong si Rosa sa isang malamig na haplos sa kanyang braso. Pagdilat niya ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang nakakatakot na mukha ng aswang. Ang kanyang pulang mga mata ay kumikislap sa dilim. Agad na sumigaw itong si Rosa na nagpukaw sa pagtulog ni Rodel at Miguel. Mabilis na bumangon itong si Miguel. Ang kanyang katawan ay handa sa anumang labanan. Si Malaya noon na natutulog sa paanan ng kanilang kama ay agad rin nagising. Nang makita ng aswang itong si Miguel, isang galit na ungol ang lumabas sa kanyang bibig. Sinugod nito si Miguel. Ang mahabang kuko nito ay handang dumagit, ngunit hindi na ang dating Miguel ang kanyang kaharap. Ang mga pagsubok sa mundo ng mga engkanto ay nagturo sa kanya ng mabilis na pag-iisip at malakas na pakikipaglaban. Mabilis siyang nakaiwas sa atake ng aswang na yon at gumamit ng mga gamit sa kanilang bahay bilang panangga at sandata. Si Malaya naman ay lumipad sa paligid ng aswang. Ang kanyang matatalim na kuko at tuka ay nagdulot ng pagkagulo sa nilalang na yon. Ang labanan ay naging mabilis at marahas. Ang bawat atake ay puno ng panganib. Sa uli, gamit ang kanyang matalas na isip at ang tulong ni Malaya, nagawang talunin ni Miguel ang aswang gamit ang isang matalim na kahoy na nabali mula sa kanilang mesa. Itinurok niya ito sa dibdib ng nilalang. Isang nakakatakot na hiyaw ang pinakawalan ng aswang bago naman ito tuluyang nawala. Tila naging abo sa hangin. Pagkatapos ng labanan, ang kanilang tahanan ay magulo at puno ng tensyon. Alam nilang hindi maaaring magtapos dito. Ang aswang ay inutusan ni Fernando at hanggat buhay ang gahamang negosyante, mananatili lamang silang nasa panganib. Kailangan nating tapusin ito. Kailangan nating harapin si Fernando. Wika naman dito ni Miguel na puno ito ng determinasyon. Sumang-ayon naman dito si Rodel at Rosa. Bagamat takot sila, alam nilang kailangan nilang protektahan ang kanilang sarili. Muling tinungo ni Miguel ang asyenda ni Fernando. Kasama naman si Malaya na lumilipad sa kanyang tabi. Sa pagkakataong ito, hindi na siya ang estranghero na bumalik. Siya ay isang mandirigma na handang ipagtanggol ang kanyang pamilya. Kahit na hindi niya lubos na maalala ang kanilang nakaraan. Nang makita ni Fernando si Miguel na muling nagbalik sa kanya, ang kanyang mukha ay napuno ng galit at takot. Alam niyang hindi siya maaaring manalo laban kay Miguel at Malaya. Hindi ko kayo tatantanan. Sigaw naman dito ni Fernando. Ngunit hindi na nakinig pa itong si Miguel. Hinarap niya si Fernando. Ang kanyang mga mata ay puno ng paghuhukom. Bago pa man makagawa ng anumang hakbang ang negosyanteng yon, mabilis na sumugod itong si Malaya. Hindi ito isang ordinaryong atake. Ang buong katawan ni Malaya ay kumikinang. Tila nababalot ito ng mahiwagang enerhiya mula sa mundo ng mga engkanto. Sa isang iglap, bumulusok si Malaya kay Fernando at isang makapangyarihang enerhiya ang bumalot sa negosyante. Isang hiyaw ng sakit at pagkabigla ang pinakawalan dito ni Fernando bago naman siya tuluyang bumagsak sa lupa at walang buhay.
Ang kanyang kasakiman at paghihiganti ang siyang tumapos sa kanyang buhay. Pagkatapos nito, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa asyenda. Ang panganib ay tuluyan ang nawala. Bumalik naman si Miguel sa kanyang tahanan. Kasama itong si Rosa at Rodel. Bagamat nananatili ang kawalan ng kanyang mga alaala, isang bagong uri ng kapayapaan ang namayani sa kanilang buhay. Ang pagmamahal at proteksyon ay naroon pa rin. Kahit na ang kanilang relasyon ay nabuo sa isang bagong simula. Si Malaya ay nanatili sa kanilang piling, hindi lamang bilang isang alagang hayop, kundi bilang isang simbolo ng kanilang pakikipagsapalaran. Ang sakripisyo ni Miguel at ang hindi matitinag na pagmamahal ng isang pamilya. Sa bawat araw na lumipas, natuto silang bumuo ng bagong mga alaala. Isang bagong kabanata sa kanilang buhay na magkasama. At kahit na hindi maalala ni Miguel ang kanilang nakaraan, ang presensya ni Rosa at Rodel, kasama ang maywagang manok na si Malaya, ay sapat na upang punan ang anumang kawalan sa kanilang puso. Ang kanilang kwento ay naging isang patunay na ang pagmamahal at ang pagkakaisa ng pamilya ay maaaring magtagumpay laban sa anumang panganib at kahit laban sa mismong pagkawala ng alaala. Ang kapayapaan na kanilang natamasa matapos ang pagkatalo ni Fernando ay hindi rin nagtagal. Bagamat mahal nila Rodel at Rosa itong si Miguel at masaya silang ligtas ito, ang kawalan ng kanyang mga alaala sa kanilang nakaraan ay patuloy na lumikha ng isang hindi maalis na distansya. Tila isang mabuting estranghero si Miguel sa sarili niyang tahanan. Ang kanyang puso at isipan ay nakatuon lamang sa kanyang natatanging misyon noong siya'y bumalik sa mundo ng mga engkanto. Ang protektahan ang mundo ng mga tao mula sa mga masasamang nilalang na maaaring tumawid mula roon. Nakikita nila Rodel at Rosa ang pagbabago sa kanilang anak. Ang dating mapagmahal at magiliw na si Miguel ay naging isang seryoso at matapang na mandirigma. Ang kanyang mga mata ay laging may bahid ng pagbabantay, handang harapin ang anumang panganib. Ang kanyang koneksyon kay Malaya ay naging mas malalim pa. Ang manok ay hindi lamang isang kasama, kundi isang tapat na kapanalig sa kanyang mga pakikipagsapalaran. Isang araw nun, habang sila'y nag-uusap sa pagkainan, ipinahayag ni Miguel ang kanyang pasya. Inay, Itay, kailangan ko pong umalis. Alam ko na wala sa aking alaala ang inyong pag-iral, pero ramdam ko ang pagmamahal niyo sa akin. Sana dumating ang panahon na unti-unting babalik sa akin ang lahat. Hindi kami magsasawa na maghintay sa iyo, anak. Labis ko din na hinahangad na magbalik na ang iyong alaala. Nais na kitang alagaang muli. Nais kong pawiin ang mga nasayang na panahon. Naluluwang wika naman dito ng kanyang ina. Nagkatingin na naman sina Rodel at Rosa. Ang kanilang mga puso ay bumigat sa pangamba at tinanong kung saan niya balak magtungo. May mga nilalang mula sa mundo ng mga engkanto na maaaring magdulot ng panganib dito. Nakita ko ang kanilang kasamaan. Kailangan kong maglakbay at pigilan sila. Paliwanag pa dito ng kanilang anak. Masakit man para kila Rodel at Rosa ang marinig ang pasya ng kanilang anak. Hindi nila maaaring pigilan ang kanyang layunin. Nakita nila ang dedikasyon sa kanyang mga mata, ang matinding pagnanais na protektahan ang iba. Alam nilang ito na ang kanyang bagong landas. Mag-iingat ka, Rodel, anak. Lagi kami maghihintay sa iyong pagbabalik. Tanging nasabi na lamang ni Rodel. Ang kanyang boses naman ay puno ng lungkot ngunit may pagmamahal. Kinaumagahan, bago pa man sumikat ang araw, umalis na si Miguel sa kanilang tahanan. Kasama niya si Malaya
na lumilipad sa kanyang uluhan bilang kanyang tapat na bantay. Naglakbay naman sila sa iba't ibang bahagi ng kanilang bayan at maging sa mga karatig na probinsya. Ang balita tungkol sa isang misteryosong mandirigma na may kasamang kakaibang manok ay kumalat. Tinutulungan niya ang mga nangangailangan, nilalabanan ang mga masasamang elemento at pinoprotektahan ang mga tao mula sa mga kakaibang panganib na hindi nila maipaliwanag. Si Miguel ay naging isang manunugis ng aswang na nagmula pa sa mundo ng mga engkanto. Ang kanyang karanasan sa kabilang mundo ay nagbigay sa kanya ng kakaibang kaalaman tungkol sa kanilang mga kahinaan at kalakasan. Gamit naman ang kanyang katapangan, ang kanyang natutunang mga kasanayan at sa tulong ni Malaya, matagumpay niyang nauhuli at pinapawi ang mga masasamang nilalang na nagtatangkang manakot sa mundo ng mga tao. Bagamat wala na si Miguel sa kanilang piling, hindi nawala ang kanilang koneksyon. Paminsan-minsan, bumabalik siya sa kanilang tahanan, hindi bilang isang anak na may alaala ng kanilang nakaraan, kundi bilang isang tagapagligtas na nagpapahinga mula sa kanyang mga laban. Sa bawat pagbisita niya, nakikita naman ng mag-asawa ang kabutihan sa kanyang puso, ang kanyang dedikasyon sa kanyang misyon, at sa bawat paglipad ni Malaya sa kanilang bakuran, nadarama nila ang presensya ng kanilang anak. Isang paalala ng kanilang pagmamahal at ang kakaibang kapalaran na bumalot sa kanilang pamilya. Ang kapangyarihan ni Miguel ay katumbas ng isang mutya ng kalikasan. Gamit ang mga kaalaman na ibinabahagi ng mga engkanto, ay nagpalipat-lipat itong si Miguel upang tugisin ang mga nilalang ng dilim. Subalit ang kawalan ng alaala ay isang malaking palaisipan ni Miguel. Habang tumatagal, ay may nasisilip siyang kakaibang damdamin sa kanyang puso. Isang damdamin na hindi niya maintindihan. Isang damdamin na natatangi para kay Rodel at Rosa. Ang kwento ni Miguel ang mandirigma at ang kanyang mahiwagang manok ay naging isang alamat sa bayan ng Aurora. Isang kwento ng sakripisyo, pagmamahal at ang hindi matatawarang pagnanais na protektahan ang nakakarami. Kahit na ito ay nangangahulugan ng paglayo sa kanyang sariling pamilya, ang kanilang tahanan ay nanatiling bukas para naman sa kanya. Isang lugar kung saan siya palaging tatanggapin bilang ang anak na kanilang naalala, kundi bilang ang bayani na kanilang mahal. Wakas. Okay, opinion ko sa kwento natin mga kabaryo. Nakakalungkot tong storya ni Miguel, no? Lilinawin ko lang din. Hindi ko sure kung saan tong bayan ng Aurora. Hindi ko masabi kung Aurora province ba to kasi wala ring taon eh. Kumbaga ito lang yung nakalagay. So, kayo na bahala kung yun nga ganitong kwento may narinig na kayo sa bayan ng Aurora. Pero ako first time ko to. Saka yun nga, grabe yung sakripisyo, no? Napaisip din ako kanina eh. Isipin nyo na lang kung si Miguel at Rodel parehas ngang pumasok doon sa portal. Parang ang gulo, di ba? Parang tama naman yung ginawa ni Miguel na sige, naitay ako napapaubaya kasi alangan namang si Rodel, no? Na sigurong inisip ni Miguel hindi niya kakayanin kung siya yung matitira ron. Pero grabe tong si Malaya, may ganito pala. Napakaganda. Napakaganda ng kwento, hindi masyadong aswangan to pero puno ng aral yung kwento natin. Yun lang naman yung pinakamaganda sa bawat kwento eh. Useless naman yung, di ba? Kumbaga alam nyo naman pag kwentong baryo sa atin, ang mga binabasa ko talaga dyan, kalimitan may aral na applicable lalo na sa panahon natin ngayon, no? So yun, ang ganda ng kwento, wala akong masabi. Kayo nang bahala magbigay ng mahabang opinyon kung anong
anong komento nyo dito sa kwento ni Miguel. Para sa akin napakaganda. So yun. Tapos batiin ko lang yung mga Kabaryonatics natin na member. Matagal na akong hindi bumabate. Wait lang, iisa-isahin natin. Una kong gustong batiin si Ma'am Roslyn de Lopere. Yun. Consistent siya. 12 months na siyang member, no? Super kabaryo. Yan, salamat. Tapos meron tayo ritong 3 months ago. Hindi ko mabasa yung name kasi ibang language. Si Ma'am Maria Victoria, salamat po ma'am. 8 months. Si Boss Arnold Julio na 5 months na. At si Rodel Bulwan, 20 days. Yon, salamat. Nabawasan pero sinabi ko naman na okay lang yon. Pero salamat pa rin. Kasi nga, mas maganda yung painggan nyo, tapusin nyo na lang yung kwento. Mas malaking tulong yon. So, yun lang muna mga kabaryo. Yung shoutout ko siguro sa inyo, next upload na natin kasi medyo marami yun eh. Babalikan ko pa isa-isa. So, yun. Binati ko lang muna yung mga kabaryo member natin. Hayaan nyo susunod. Next upload natin o mga sa susunod. Tapos, punta rin kayo sa channel natin, Kwento ni Kabaryo. Baka dun tayo maglagay ng shoutout kada upload saka kwentong kalakbay. Suportahan nyo rin yan. Bali yan, painggan nyo yung tatlong yan. Back to back talaga, diba? So, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.